Party sa mi ha. Kasi kan karon kay party sa ni kay birthday niyo. Okay. Kaya sirado sa tubigan karon kay magparty sa mi, magparty. Okay? Diyan mo. Thanks for watching. What's up? Init? Sama nih. Okay guys, namin ang abot. Cause we only have one shot at destiny. I'm asking, could it possibly be? So if you're still gone. Tani. Mana mo ginilaw de, Frank? Kuan siya kilawin. Pilawin. Pre, apa yang disaba? Bisa na kami na spike bareng kami dito. Ayun tadi tadi. Wala si Kevin mo. Cari ako ang sila. Wala pa na po. Kami, ano? Paano? Naman chariyot dahil. Naman ako chariyot.
Dalaan na to. Wala yun ako gulit. Pauna na ganyan kaon. Oh, sana ito. Dahil nagpilas ko na po dahil. Yun ba? No rice. Sudah na tanan. Wala naging museo kay magdag tanduay mi. Lala, kuha kong cellphone na sa babaw sa dispenser. Pulutan na ako. Color, color. Ano ba? Black na ni, mag-iwa black. Sayo gani. Okay, sayo. Sinulog. Ha! Sa Layaw kaya ay. Ismo sila gamay, para sa mabangga. Oy! Yung color out. Layaw. Layaw. Pink. Ano ba ano? Kulot, kulot. Ming! Bilin na ka to. Ay na. Black! Oh. Okay, sayaw. Di ako. Okay, sayaw. Tarungan pag sayaw. Pink! Okay, sayaw. Pink! Sige, sayaw, talong. Sambo. Black! Pink! Black! Sayaw!
Sayaw, may taro na kung saan naman eh. Sayaw. Sige, taro nga pag sayaw. Papalit ka, nagsayaw niya. Ayaw ka, hindi. Balitan ka ba? Sige na. Sige, sayaw sa... Pink! Black! Ay, bailo-bailo. Ay, Sige, sayaw. Di ato, mga tailor may lapag ano ni. Okay. Black! Junior, may isa ka bangko ni. Palayo mo sa bangko. Kiyay! Igwa ng lubot. Ang lubot. Baby ko pala. Bangko. Wala ka. Ay, palayo sa bangko. Di ba pa doon? Hindi mo dapat din. Ay, bumpet out. Stop! Okay, sir, sa bayan, mga bayan. Mga kato, mga asawa ni. Tuyok! Napalong na! Ayaw mo saya! Saya! Saya mo sa loob na ng bulong-bulungan lang. Ay, asawa ni Jay! Kuya. Dami mong mix ba? Wala. Banga. Asawa ni Jay! May paasawa, G, oh. Master kayo. G, dapat magdaog-daog po ka, G, kay kaduhan naman tayo ni natin. Daw, mapainda kayo nito. Lalo na kung tumingin ko ang gusto. O ganito, na tuwing aking pinubuksan. Oh, Ron, siya may maingat, Ron. ang mga Sa party, tira. lahat Okay. ihintay. Gusto nilang nakikitahan kapag nasisiyahan. Okay ang party? Sila'y nagpapalala. Pre, okay ang party, pre. Organ ko Pre, okay ang party? ang lunas ng mga kalungkutan. Pre, okay ang party? Ang organ ko ay marami na rin. Oras ko Ay, what's up? Hoy! Pre, okay ang party? Hey, Los Panson! G, alis na. Ay, Ay, ako na kayo sa laro.
dagang nagyod-yod. Mo ginawa. Ang luya ni dagang. Thank you for watching for YouTube channel. Remember subscribe and YouTube channel 25 subscriber. Di ko makalimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako at pangako. Kahit nasaan ka man, malayo malapit man, ang pag-ibig ko'y iyong lang. Ika'y ang harap ko sa tuya, lagi naman ang isip. Ikaw ang siyang libong narinig. Kahit na anong mangyari, ikaw ang ikaw pa rin. Wala akong ibang ibig. Lulubog kita, luwan at patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y nagmamahal sa'yo, di ito magbabago. Pag-ibig ko'y nagmamahal sa'yo. Yun na sa ta, kayo man naman ta sa litson, dan na sa... Siyang last for it. Nay, utan, di po. Ang tirada ba din? Nagkaon man ta sa litson, utan na sa ta. O, isda. Uli, karon to, nga bus, ulit na nang dingding.